Alas 11:30 ng gabi nitong Martes, pinasok ng dalawang hindi kilalang lalaki ang bahay ng pamilya Diaz sa isang subdivision sa Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Kwento ng biktimang si Jonel Diaz, sinira ng mga kawatan ng grills ng kanilang terrace kaya nakapasok ang mga ito sa loob. Ang kanyang ina umano ang unang nakakita sa magnanakaw nang magtangkang pumasok ito sa kanilang kwarto. Nagawa pang mahuli ng kanyang ama ang isang magnanakaw, ngunit nagpamiglas ito at nakatakas. Tingin ni Diaz ay mga teenager lamang ang mga nanloob sa kanilang bahay. Bagamat naaktuhan, ay nagawa pa rin umanong tangayin ng mga kawatan ang laman ng isang petaka na hindi lalagpas sa 1,000 piso. Ayon pa kay Diaz, ay naiwan ng mga sospek ang isang paris ng tsinelas at isang ice pick. Nakita din umano sa CCTV sa harap ng kanilang tahanan ang pagtakas ng mga sospek, ngunit hindi maaninag ang mukha ng mga ito. Ito na raw ang ikalawang beses na pasukin ang kanilang bahay ng mga magnanakaw ngayong taon. Hindi na umano iniulat nila Diaz ang insidente sa kapulisan. Mario Lozano, CLTV News.